Yan mga kahabi, nandito kami sa Barangay Gaaw. Nadaan kami dito papunta sa tribo Indigent. Papasyalan namin yung ano daw, isang pamilyang nakatira sa kuweba. Hindi na lang kita mawalat motor. So yan guys, nakarating na kami dito. Yan si Teng Kolokoy. Katawad Kasikap GDF. Sama natin si yan si Uragon Honey. Kasama natin guys yung buong team. Yan si DJ TV official. What's up? Good morning mga kahabi. At nandito tayo ngayon sa Barangay Gaaw together with the Uragon team. Yan, kasama po natin ang mga team Uragon. At may pupuntahan po kaming lugar, pamilya. Abangan nyo! Abangan nyo ang mga mangyayari guys. Yan. So yan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Yan. Yan o. Ginagawa nga na yan, walis tambo. Ito. Yan ang mga kabuhayan ng tao dito. Pagtanim ng subo, paggawa ng walis tambo. Matang lang habang naglalon. Iulang mo ha. Bawasan mo. Yan, susuot kami dito ngayon sa lalim ng kailangan sumuot. Tawag nila dito hawakaw. Uyukan. Tama. Nandito talaga ako. Sige. Yan, what's up mga kahabi? Pang tatlong ilog. So napakaganda. Muna kami, igib muna kami ng inumin. Yan, pakilala ko muna yung mga kasama natin. Si Uragon Honey, DGTV, si Teng Kabisote, Chris Kapur. Hello. Hello po. Yan. At si GDF, at Kasikap GDF, at si Simplicat. Yan. Punta natin sila. Ayan o. Ganda ng tubig. Tapos mo. Oh.
Si Ate Angelita yung guide natin. Di man lang napagod. Sanay na sanay. Saan pa yung ano? Saan ba yung punta natin pa? Diyan pa po, taas pa po. Taas pa? Doon sa may nakasampay na panyo. Apo. Pag nilapitan natin, kumot. Kumot. Malayo kasi kaya parang ano lang. Yan, Simple Cat. Si Poging Editor. Miss Uragon. DJ. Chris Kapur. Kasikap GDF. Teng Kabisote. At si Uragon Hane. Yan, matirik na po ang daan. Huwag naman yung nahihirapan dyan. Nasa na si Uragon. Arthritis yan. Yun na guys yung sarap. Naiwan na isa. Naiwan na. Ay, nilagay mo sa loob. Then? Adi, sila pa lumiiyak na. Baka sila yung tumatakbuhan. Yan guys, pahinga muna kami. Kasi po ay medyo pagod na si Miss Uragon. Naiwan na po yung dila niya. Yan. Ay, Diyos ko, malayo. Yung dila, naiwan na doon sa pinanggalingan. Naiwan na tao. Yan si Gab. Hello po, ang init sobra. Tagal, ang taas para ng tirik. Ilang minutes na tayo lakad? Mga kalahating oras. Kalahating oras na. Kulang yung isang bottle. Ha? Kulang yung isang bottle. Marami namang ilog, inom na lang tayo dyan. So yan guys, nandito nga kami para may puntahang pamilya. Kasama po ang Team Uragon, with Uragon Hane. Pahinga muna. Kain muna kami dito ng daon ng gabi. Hindi pwede. Ito na lang. Daon na ba pwede makain dito? Yun ang sinilas ko. Yan guys. So hindi ko ma-imagine kung paano nagagamas dito yung mga katribo natin. Sobrang taas. Yan o. Pag nahulog ka dito guys, pupulutin ka dun sa ano? Sa may anaw. Sa may anaw ka na pupulutin guys. Woo! Ayaw na! Dali ka rin dyan. Oh, pangalawang istasyon. Nay! Nay, madali lang, Nay. Nay, ano bang pangalan mo, Nay? Elizabeth? Abundagar. Abundabar. Dito kayo nakatira? Saan bahay mo? Sa Kuiba? Ate Elizabeth, ilang taon na kayo nakatira dito sa bundok? Ano na? Sa 2 taon. 2 taon? Ano si nanay? Ano ba yun? Ah, ito yung bato. Isay ka mo? Isay! Yung sa bakas ko na. Ilan po yung anak mo? 6 po. 6? 3. Ang 3 may asawa na. Asawa mo po nasaan? Nagtatanim? Ay, kasama niyo po doon? Iyan na yung kwarto nyo? Iyo po. Yung na putang doon. Paano kung ano mahulog tong bato? Ang kinakatakot kong halas gano'n. Paano po pag may tawag dito, pag nag-earthquake? Nanay, ilan na po ang edad mo? 46. 46. Yung asawa mo? Kuya Bal, ay Ate Elizabeth. 44. 44 din. 6 lang anak nyo. Ate Elizabeth. Oh, kumusta yung buhay dito? Dito sila tulog. Sa sobrang hirap ng pag-akyat, hindi ba kayo napapagod? Napapagod din kasi bihira. Ano po yan? Ilang taon na po yung nakatulog? Ito yung source nila ng tubig. Te, saan galing tong tubig? Sa bukal yan. Bukal. Wow. Unlimited ang tubig dito. Oh. Ang source nila ng tubig.
Akyat doon. Yan, sila naghuhugas. Dito sila naliligo. Ako po pala si JR. Si Oragon, nasaan si Oragon? Wala pa. Si DJ. Domingo Domingo de la Torre. Dilatore. Ikaw po ang asawa ni Elizabeth. Iyo po, Anak mo po yan. umangkin. Pamangkin. At pinuntahan po namin yung lugar mo dito para malaman po namin yung kalagayan nyo. Yan, nakituloy na po kami. Nauna na kami dito. Oh, sir. Ano po yung pinagkakaabalahan nyo dito? Iya po, mga tanim na yan, mga walis tambo, Walis tambo or sugbo. sugbo. Ilang taon na po kayo nagtatanim niyan? Ano na, magtatatlong taon na rin. 3 taon. Mm. Kumusta naman po ang income? Minsan, pag hindi nabagyo, ayos naman. Pag nabagyo, lugi. Logi. Sa isang araw, tatay, ilang beses kayo nababa? Minsan nga isang linggo, hindi kami nababa. So dito pala kayo nakatira kuya sa kuweba? Oo, diyan. Pag ano, diyan kami natutulog pag maulan. Pag maulan? Dito. Mapresko ba dito? Oo. Tayo, magiging po ako. Pahawak tayo. Pahawak po. Okay lang tayo, okay lang tayo. Kasi may bibigay po akong konting ano. Yan. Ito. Ito po yung in-order ko sa Shopee. Salamat Shopee. Ito tayo, sana po alam ko naman na may ilaw ba kayo dito? Ano yung ginagamit yung spot? Kasi na-charge. So ito po, matagal ko nang in-order sa Shopee. Ito. Tagay na tayo. Ay, gasiro pala to. Yan, ito po yung gamit nila dito na ano na. Kala ko naman kasi simple ka, dapat tagay. Ano po to, gas? Yan. So, pwede nyo pa naman yung gamitin. Ito naman po ay ano, solar. Bibilad mo lang to dyan sa araw. Yan po, buksan natin yung ano tawag dyan. Sana abot dito yung ano, DZRP. Tingnan natin. Mapapanood mo. Nagdutot pa naman. Tingnan natin. Muda ang sagada pamilya, pagpranaw ang generito Ano na yung RP? Umagyo, bumaha, magtugaw Yan po. Meron ka ng ilaw. Bagal mo. Ilaw ka na po. Haba ng passport. Tapos ito po yung ano. Ito po yung mamaya. Ituturo ko po sa inyo mamaya. Yaon kami, si Tay. Gian Habe, si GGTV. Salamat po nito, sir. Yung grupo sa Tropang Oragon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Masaya ka tay? Opo, sir. Ang sayang sir. Yan, meron ka na dito libangan. At least po, mapakinggan mo na yung mga balita sa baba kung nagbabarila na. Ang lakas dito ng sagap ng istasyon. Dati may radyo din kami. Pinabigay ko na lang ulit. Ito yung charger. Tapos ito tayong ibibilad mo. Kahit hindi mo. Ha? Ay, pwedeng sa cellphone. Hindi. Ito yung ibibilad mo tatay. Oh. Yan. Ano mo lang pag maulan. Saan po dito sa nasaksak niya? Dito, yan. Ini sa bumbilya. May tulong bumbilya pang kariban tatay. Kala mo yan na yan. Meron pa yan kasama tayo 3 bumbilya. Yan. Ito po, 3 bumbilya, di ba? Wow. Hindi mo alam no. Yan, dito po yan. Nakita ko lang yan. Ngayon. Ito po yan isasaksak. Yan, ito na tayo. Oo, ano. 3 po yan. Isasabit mo na lang dyan kung saan mo pwedeng isabit.
mahaba po yung wire. 3 po yan na bumbilya na kasama. Yan. Nangangarap pa lang po ng bibili ng flashlight. Nangangarap ka lang. Kumbaga Paggabi. pinaplano mo po. Oo. Na, yan, at least po na ano na. Binigay na kaagad ng ano. Okay. ba? Saan ka? Sinukuan, kami ilaw. Tatay, ano pong nice pong sabihin sa ating mga sponsor. At sabi ko po sa inyo, maraming salamat po sa inyong grupo. Mahirap nakarating po kayo dito. Yan po ang malaki kong pasasalamat po sa inyo. Yan po lang ma'am, sir. Salamat po sa inyong lahat. So yan, ibibilad nyo lang po yan. So yan po tatay, sana po makatulong po itong solar light na ito. Ingatan nyo na lang po na hindi mabagsak itong pinaka-battery. So sa mga sponsor po natin, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Uragon. At yan, sa mga nais pong pagbigay ng tulong kinatatay, yan po. Nandito po ang Team Uragon at handang ipaabot ang mga tulong ninyo. So yan. Tatay, congratulations sa bago mong solar. Sa sponsor, maraming salamat sa inyo dahil hindi ko akalain na ngunya na talaga maabot yan. Pinapangarap ni sana magkaigwa na kami pagkakataon, maka-start ulit kami sa sentro. Yan po, matutupad po yan at kasama natin si Uragon Hane. So guys, salamat po sa ating suporta sa ating YouTube channel, sa JR Hobby YouTube channel. Sana po ay marami pa tayong pamilyang maabot. Katuwang ang Team Uragon. Anong tigibong mo niyan tayo? Parawan sa batag tapos na gabi. Harayo? Hindi sa taas. So yan tayo yung yan yung sugbo. Ayun po. Yan yung binibenta nyo. Oo. So binibenta nyo raw materials o gagawin pa lang na walis tambo. Ganito pa lang binibenta. Hindi kayo marunong magawa ng walis tambo. Hindi po. Okay. So magkano naman po ang benta ng isang bugkos? Dati, isang tali niya, isang bulto, 2,000. Nung isang taon, lang, 1,500. 1.5. Pero gano'n nakarami yun ang isang bulto? Isang tali, 1 metro. Isang metrong pabilog? Oo, Mm. isang tali yun. Ito ako nagtataba. Dyan. Tapos doon. May kuibo pa nga ako doon na isa. Malayo. Ayan naman sa, malapit lang naman. Yan guys, ang malapit kay Kuya. Ang layo na sa amin. Malapit lang daw pero hindi ko ma-imagine kung gaano kalayo. Sa daanan pa lang. Talagang challenging na. Talaga ito. Hindi nakarimpas namin ito. Oo. Tumira na kayo dyan? Pinapagang ko sa inyo dati. Ganang mainit. Ito yung pangalawang kuweba ni tatay. Natutulog din kayo dito, tay? Dati, nung nagbagyong yung ruli. Role, yung malakas talaga. Oo. Pero nag-evacuate din kami noon. Tapos nung umuwi kami, dito kami tira muna. Sa kuweba. Oo. May sahig din to. Sinahigan ko to nung yung mga tabla. Tabla. Oo. Tapos, Ginawa namin naman tirahan to noon. tapos yung sa baba, dati, Ay, yun talagang una din. una. Oo, tapos lumipat kami dito nung bagong linis ko to. Tignan nyo guys ang view dito. Yun yung baba. Yan. Iling-iling ba? Iriga na yan, Iriga. Mm. Yan guys yung baba, mainland. Tingnan nyo kung gaano kami kataas ngayon, tatay. Ano lang naman kailangan ko dito, yung itak. Tapos yung yung parang kalawit. Kalawit, Oo. pangkawit. Oo, yung tikong patiko na taba. Ay, guwanti. Ano kaya? Ay, bakit hindi? Gusto nyo din magkaroon ng matinong bahay.
pupuntahan na. So halimbawa kung bigyan kayo ng ng gobyerno ng magbigay sa inyo ng tahanan, ng bahay na normal na bahay, Maraming natin, malaking tulong na rin yung kung sakaling mayroon. mayroon doon sa baba. Para yung kasi yung mga anak mo, yung mga pamangkin mo, nakakaawa, mga makapanood nito. So binabahagi po namin sa inyo ang buhay nila dito sa kuweba, sa bundok, upang malaman natin na meron pala mga taong hindi naabot ng tulong. Sa layo ng lugar na to guys, talagang sakripisyo ang pagpunta dito. Pebrero. Paano na po siya kan Pebrero? Kila. Tamaan lang yung degree. Sige. Ay, Elizabeth, tutuloy na po kami kasi medyo hapon na po. Po. Salamat sa inyo, boss. Salamat din po sa pagpapatuloy nyo dito sa amin sa inyong napakagandang tahanan. Ingat po kayo dito. Ingat, Bibi, ingat. Bibi, bye-bye. Bye-bye. Salamat sa inyo. Kamu dyan. Yun po, kami din. Oto si, James! Ikan dapat duwa-duwa ang tungkod mo. Tay, salamat po. Sir, salamat po, sir. Tutuloy na po kami at hapon na. Ayun po. So yan guys, pababa na kami. Salamat po kina tatay at ate sa pagpapatuloy sa amin sa kanilang tahanan. Yan, pababa na po kami. Ang Team Uragon. Asan na si Jay? Garo kasi karutan. Ito na masarap sa ano to? Sa Naihilo. Sati. Oo, masarap pati. Mint nga. Wala na. Ito yung mga panggatong nyo dito. Nagad banda siya. Tigyan mo ako Panggatong. So guys, pauwi na kami with Uragon Honey and the team. Salamat po at nakabot kami dito ng ligtas. Sana makauwi din kami ligtas. Ate, salamat po sa Apo, salamat sa na. pagpayag na bisitahin kayo. So salamat guys. Si ate niya siya. May dala pang kahoy pa baba. Ang gatong. Yan guys, pauwi na kami. Pauwi na po kami. Salamat po sa inyong panonood. God bless everyone.